Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng kakilala ko na itago na lang natin sa pangalang John Ray. Taong 1982, Pontevedra, Negros Occidental. Itong mga panahong ito, kasalukuyang mangunguha ng palaka itong si John Ray. Yun kasi ang ipinambubuhay niya sa kanyang mga magulang sa araw-araw. Siya na lamang kasi ang inaasahan ng kanyang pamilya, gawa ng lumaki siyang walang kinagis ng ama. Ang ginagawa niya sa mga nahuhuli niyang mga palaka ay binabalatan ito sa umaga at ibinibenta sa hapon. Pagsapit ng gabi, ay siya namang pag-uumpisa ni John Ring mangaso. 4 na beses siyang nangangaso sa isang buong linggo upang mairaos ang kanilang araw-araw. Ang kanyang kinukuhang mga palaka ay sa isang palayan at sapa. Dahil sa malusog ang pananim at ang lupa dito, kaya nagiging paborito itong tahanan ng mga palakang bukid na ibinibenta ni John Ray. Kapag hindi pa sumasapit ang araw ng anihan, ay halos sumobra sa dalang sisidla ni John Ray ang kanyang mga palakang nahuhuli. Sa tinagal-tagal niyang ginagawa ito, ay kokonti pa lamang ang kanyang nakikitang mga nilalang sa paligid. Di rin niya ito pinagtutuunan ng pansin, gawa ng alam niya sa kanyang sariling hindi siya nito gagalawin kung hindi niya yon magagambala. Isang gabi, habang nangangaso itong si John Ray, ay meron siyang nasipat na isang babaeng naglalakad sa gilid ng palayan. Tingkad na tingkad ang suot nitong puting saya na siyang unang napansin ni John Ray. Animoy ang babaeng yon ay naligaw ng pupuntahan noong gabing nangangaso si John Ray. Habang sinisipat niya ang babae, doon niya napansin ang isang supot nitong pasan sa kanyang likuran. Di niya pag-aanong napapansin ang mukha ng babae sa kadahilanang napakalayo nito sa kanya. Sa pagtagal ng pagtitig dito ni John Ray, ay doon niya nasipat ang garab nitong hawak. Nang makita ni John Ray ang hawak nito, ay doon na siya nakaramdam ng pagkatakot sa nilalang na kanyang nakita. Ilang minuto pa ang lumipas at doon na nga nasilayan ni John Ray ang buong kaanyuan nito sa unang pagkakataon. Paglalarawan ni John Ray sa nilalang na yon, ay meron itong tuyong maitim na balat at nagsisihabaang maiitim na kuko. Ang garab na hawak nito ay merong tumutulong dugo na hindi niya mawari kung saan ito nanggaling. Meron ding nakasabit na isang bungkus ng bulaklak na tuyo sa ulo nito. Ang buhok naman ng babaeng nasipat ni John Ray ay tila ba gawa ito sa dahon ng mga palay. Ang dalang supot nito ay nasipat ni John Ray na merong paa ng batang nakasilid. Habang naglalakad ang babaeng yon, ay nakakapagtakang hindi siya nito pinapansin kahit medyo malapit na ang kanilang pagitan. Pagbaling ng tingin ni John Ray sa kanyang sisidlang dala, ay laking gulat na lamang niya nang makita niya ang babaeng naroon. Nang magkatitigan sila nito, ay halos hindi lubos mawari ni John Ray ang kanyang nararamdaman. Yung pakiramdam niya noong mga oras na yun ay para bang naghihintay na lang siya ng kanyang kamatayan. Habang papalapit ang muka ng babae sa kanya,
ay doon niya nasipat na wala pala itong mga mata. Ang garab na hawak nito ay akmang ihahataw na sa kanya, kaya wala na siyang nagawa kung hindi ang umatras patungo sa kahon ng palay na merong makapal na putik. Nang magkaroon siya ng pagkakataong makatakas sa babae, ay agad naman niya itong ginawa. Iniwan niya ang lahat ng gamit na dala niya dahil sa labis na takot para sa kanyang sariling buhay. Hindi na niya nagawa pang lumingon sa kanyang pinanggalingan at itinoon na lamang ang kanyang wisyo sa pagtakbo papalayo. Pagdating niya sa kanilang tahanan, ay halos hindi na siya makilala ng kanyang ina dahil sa napakakapal na putik na bumabalot sa kanya. Nay! Nay! Pakibukas ho yung pinto! Si Janry to! Sigaw ni Janry sa kanilang pintuan. Nang marinig ito ng kanyang inang gumagawa ng pawid, ay agad naman siya nitong pinagbuksan. Oh, Janry! Bakit ka nagmamadali? Ito naman oh. Alam mong meron akong ginagawa sa mga ganitong oras eh. Sagot naman ng ina niya. Matapos nitong makapagsalita ay agad din naman itong nagulat nang masilayan nito ang kanyang anak na punong-puno ng putik. Wala na din itong suot na tsinelas at ang nag-iisa nitong bolo ay nawawala na rin. Dahil sa mga nakita ng ina ni Janry sa kanya, ay hindi nito naiwasang magalit. Pinagsasabihan siya nito ng kung ano-ano nang hindi pa inaalam ang rason ni Janry kung bakit niya iniwan ang mga gamit niya sa palayan. Nang naging kalmado na ang kanyang ina, doon na ipinaliwanag ni Janry ng dahan-dahan ang mga nangyari. Nang marinig ng kanyang ina ang buong istorya, ay bigla itong napatanong sa kanya ng, Nahawakan ka ba niya? Nasugatan ka? Naamoy? Wala naman ho, Nay. Nakaiwas po ko eh. Grabe yung kaba ko sa babaeng yun. Parang papatay talaga ng tao. Wala naman akong ginagawa sa kanya, Nay eh. Maiyak-iyak na sagot naman ni Janry. Matapos nitong makapagkwento sa kanyang ina, ay siya namang pagtungo ni Janry sa kanilang banyo upang makaligo at makapagpalit ng kasuotan. Ilang minuto lang ang lumipas at bumalik na si Janry sa kinaroroonan ng kanyang ina. Habang ito ay gumagawa ng pawid, ay nagkukwento ito sa kanya tungkol sa kanyang mga nakita. Ayon sa ina ni Janry, na ang nilalang na kanyang nasaksihan ay isang uri ng kaluluwang muling sumanib sa kanyang katawan. Nagagawa lang ito ng kaluluwa kapag ang kanyang bangkay ay naghahangad ng muling paghihigante sa taong kanyang inibig. Alam mo, Janry, ayon sa lolo ko, na bago naging palaya ng pinagkukuhanan mo ng mga palaka, ay merong naganap diyang karumal-dumal na pangyayari. Noong mga panahong bata pa lamang ako, merong isang magkasintahang nagpapagawa ng kanilang bahay sa lugar na yan. Naging masaya ang kanilang pagsasama, pero noong dumating na ang oras ng kanilang kasal, ay biglang nangaliwa ang lalaki. Nang malaman ng babae ang ginagawang pagtataksil ng kanyang kasintahan, ay doon na nagawa ng lalaki ang karumal-dumal na sinapit ng babae. Pinagtatataga niya ang ulo nito hanggang sa umagos ang napakaraming dugo sa leeg ng kanyang magiging asawa. Dahil sa pagnanais na itago ang kanyang nagawang krimen, ay pinili ng lalaking yon na ilibing ang bangkay ng kanyang kasintahan sa mismong bahay na kanilang ipinatayo. Agad din namang naglaho na parang bula ang lalaki hanggang sa
Hindi na alam ng mga taga dito sa atin kung saang lupalop na ito napadpad. Wika ng ina ni Janry. Dagdag pa ng ina ni Janry na ang nilalang na yon ay ginagawang panakot sa kanya ng kanyang mga magulang noong bata pa lamang siya. Halos makalimutan na ng ina ni Janry ang kwentong ito dahil sa tagal na ng panahon ang lumipas. Ang ipinagtataka lang ng ina ni Janry na bakit nagawa nitong magpakita kay Janry, napakabata pa nito. Ayon kasi sa mga matatanda na ang binibiktima lang ng nilalang na yon ay ang mga lalaking nasa edad 30 na. Kapag nahawakan ka ng babaeng ito, ay magdudulot yon ng sakit sa iyong katawan. At ang masaklap pa, ay maaari din itong humantong sa kamatayan. Sa oras na madakip ka ng babaeng gumagala sa palayan, ay ililibing ka nito ng buhay sa lugar na pinagtirikan ng kanyang bahay. Ang paboritong kainin ng nilalang na yon ay mga batang nasa edad 5 pababa. Ang sisidlang na sipat ni Janry sa likuran nito, doon niya inilalagay ang mga bangkay ng mga batang kanyang nakuha. Ayon pa sa ina ni Janry, na 2 beses sa isang taon kung ito ay magpakita sa palayan na pinagkukuhanan ni Janry ng palaka. Matapos makapagkwento ng ina ni Janry sa kanya, ay ipinangako na niya sa kanyang sarili na kahit kailan ay hindi na niya muling tatangkain pa na manguha ng palaka sa palayan na yon. Sumapit ang 10:00 ng gabi at doon na nga nagsitulog ang mag-ina. Kinaumagahan ay agad namang naghanap si Janry ng kanilang uulamin. Lumipas ang 1 linggo at sumapit muli ang kaparehas na araw ng pangyayaring naganap kay Janry. Unti-unti na niyang nakakalimutan ang babaeng yon hanggang sa pagsapit ng hapon ay doon niya muling nasilayan ang babae na naglalakad sa talahibang di kalayuan sa kanilang tahanan. Tirik na tirik pa noon ang araw pero malaya nang nakakalakad ang nilalang na yon. Habang nangunguha si Janry ng dahon ng kamote, ay siya namang pagsilay niya dito. Halos nawalan na naman siya ng kakayahang gumalaw dahil sa muling pagpaparamdam ng nilalang na yon. Nakita ito ni Janry naglalakad lang sa talahiban habang daladala ang sisidlan nitong merong nakausling paa ng bata. Matapos itong masipat ni Janry, ay dali-dali naman siyang pumasok sa loob ng kanilang tahanan. Nagkataong wala doon ang kanyang ina at isa niyang kapatid dahil sa meron itong binili sa merkado. Pagpasok ni Janry sa loob ng kanilang tahanan, ay agad naman itong itinarangka ang lahat ng pintong maaaring daanan ng babae na kanyang nasilayan. Awa naman ng Diyos, hindi lumapit ang babaeng kanyang nakita sa kanyang kinaroroonan. Pagdating ng kanyang ina, ay nagsisisigaw ito sa kanilang tahanan dahil wala itong mapasukan. Agad naman itong pinagbuksan ni Janry ng dahan-dahan. "Janry! Ano na naman bang nangyayari sa'yo? Umalis lang kami sinarado mo na tong bahay." Galit na wika ng kanyang ina. Kasi Nay, nakita ko na naman yung babaeng yun Nay, parang hindi ako nito nilulubayan. Ano nang gagawin ko, Nay? Mangiyak-ngiyak na sagot ni Janry. Dahil sa narinig ng ina ni Janry, ay napagdesisyonan nitong tumungo na sa isang manggagamot. Magbabandang 5:00 pa lamang noong mga oras na yon,
kaya hindi naman nag-alangan ang kanyang ina na isugod siya sa paggamutan. Pagdating nila sa bahay ng manggagamot, ay agad din naman sila nitong pinapasok upang tanungin kung ano ang kanilang kailangan. Nang marinig ng manggagamot ang sinabi ni Janry, ay bigla itong napatigil ng ilang segundo. Sandali lang. Sinusundan ka ba kamo? Gulat na tanong ng manggagamot. Oho, nakita ko po ulit yung babae. Kanina lang po. Sagot naman ni Janry. Nang marinig ito ng manggagamot ay agad naman siya nitong sinamahan papalabas ng pinto. Paglabas nila sa pintuan ng bahay, sinabihan siya ng manggagamot na magmasid sa paligid kung makikita niya ulit yung babae. Habang umiikot ang paningin ni Janry, bigla itong napatigil sa lokasyon ng palayan. Dahil sa kitang-kita sa bahay ng manggagamot ang palayan, walang kahirap-hirap na nasipat ni Janry ang babaeng sumusunod sa kanya. Kahit medyo may kalayuan ito sa kanya, ay ramdam niya sa kanyang sarili ang pagngisi nito. Ayun ho! Sa palayan! Nakatingin sa atin! Biglang sigaw ni Janry nang masipat niya ang babae. Dahil sa sinabi ni Janry, ay doon na nakumpirma ng manggagamot na sinusundan nga siya nito. Agad namang nagsunog ng kamangyan ang manggagamot na kanilang pinuntahan upang masigurong hindi makakapasok ang babaeng yon sa kanyang pamamahay. Ginagawa ito ng manggagamot upang maitaboy ang lahat ng masasamang elementong sumasabay sa pagpasok ng mag-ina. 2 ritual ang ating gagawin upang tuluyan ka ng tantana ng babae at para na rin sa ikatatahimik nito. Ngayong araw ay kailangan lang muna nating manalangin hanggang sa sumapit ang 8:00 ng gabi. Dito na din kayo kumain upang diretso na ang ating gagawin. Huwag kayong mag-alala. Meron kayo ditong matutulugan. Wika ng manggagamot. Matapos nilang kumain, ay agad din naman silang nanalangin upang tugunin ang nais ng manggagamot. Halos napapaiyak na ang ina ni Janry dahil sa paghingi ng tawad nito sa ama niya. Ayon kasi kay Janry, na noong mga panahong nananalangin sila, ay biglang merong pumapasok na mga tinig sa kanyang isipan. Animoy inuutusan siya nitong itigil na ang kanyang ginagawa dahil sa wala naman itong katuturan. Shhh! Sumama ka na lang sa akin. Magiging masaya ka sa lugar na ating tutunguhin. Makakasama mo sa lugar na yon ang iyong nawalay na ama. Sumama ka na, bata, upang ako na may maligayahan. Bulong ng isang tinig ng babae sa isipan ni Janry. Si Janry naman ay hindi nagpapatinag sa tinig na kanyang naririnig at nagpapatuloy lamang ito sa ginagawa niyang pagdarasal. Sumapit ang 8:00 ng gabi at siya namang pagtulog ng mag-iina at ng manggagamot. Ayon kay Janry, na noong sumapit na ang oras ng kanilang tulugan sa bahay ng manggagamot, ay bigla siyang dinalaw ng babae sa kanyang panaginip. Ibang-iba na ang buong kaanyuan nito nang masilayan ito ni Janry. Napakaganda ng babaeng yon kapag nasa normal itong kaanyuan. Wala na din itong dalang sisidlan at garab at ang tanging dala na lamang nito ay isang rosas.
Matapos lumapit sa kanya ng babae, ay hinawakan nito ang kanyang mga kamay at hinila papalapit sa kanya. Sa paglipas ng ilang minuto, ay bigla silang nadapo sa isang lugar na merong malawak na bakuran. Nasaan tayo? Tanong dito ni Janri. Ito ang dati kong tirahan. Dito ka na rin titira dahil malapit na ang panahon upang sunduin kita. Sagot naman ito sa kanya. Dagdag pa ng babae na wala nang makakapigil sa kanyang kunin ang kaluluwa ni Janri. Doon din sa panaginip ni Janri ay nakita niya ang kanyang ama na naroon sa loob ng bahay na itinuro ng babaeng kanyang kausap. Maraming lalaki ang nagsisiyahan sa bahay na yon na tila ba merong pagdiriwang na nagaganap. Nang akmang niyaya siya ng babaeng pumasok sa bahay, ay doon na nagpumiglas si Janri. Animoy meron siyang nararamdamang di kaaya-aya sa oras na pumasok siya sa bahay na yon. Ilang minuto pa ang lumipas at biglang napamulat si Janri nang maramdaman niya ang hapdi ng kanyang muka. Pagmulat ng mata ni Janri, ay naaktuhan niya ang manggagamot na sasampalin pa sana siya ng tsinelas. Dahil sa ginawa ng manggagamot, ay halos mamula na ng husto ang muka ni Janri. Ay nakong bata ka! Ano bang panaginip mo't nakikinig ka't sumisigaw? Nag-aalalang tanong ng manggagamot. Ang ina naman ni Janri ay agad siyang inabutan ng isang maligamgam na tubig upang ipainom sa kanya. Sa paglipas ng araw, ay halos hindi na talaga nilulubayan ng babae si Janri. Umaga man o gabi, palagi niya itong nasisilayan hanggang sa dumating ang punto na nasanay na si Janri sa anyo ng babaeng yon. Sumapit ang itinakdang araw ng manggagamot, ay buong lakas silang bumalik sa palayan upang hanapin ang bangkay ng babae. Pagdating nila dito ay una nilang hinukay ang lupang dating tinitirikan ng bahay. Pagkahukay nila dito, ay doon tumambad sa kanila ang isang bangkay ng babae na hindi pa naaagnas ang kasuotan nito. Meron itong hawak na isang bulaklak na gawa sa salamin na siyang labis na ikinamangha ng manggagamot. Grabe! Buhay na buhay pa rin hanggang ngayon ang bangkay ng aswang na ito. Lumapit kayo dito, tulungan niyo ako mabigyan ito ng matiwasay na libing. Wika ng manggagamot. Matapos nilang mailibing ng maayos ang bangkay ng babaeng aswang, ay siya namang pag-alay ng manggagamot ng isang panalangin. Habang nananalangin ang manggagamot, ay biglang lumitaw sa harapan ni Janri ang babae. Nang akmang lalapit na ito sa kanya, ay bigla itong napatigil nang maramdaman itong naglalaho na ang ibang parte ng kanyang katawan. Agad naman itong sinipat ng manggagamot at walang pagdadalawang isip na sinugod ito. Paglapit niya dito ay pinaghahampas niya ito ng kanyang dalang garab. Pero nakakapagtakang hindi niya kayang saktan ang manggagamot na yon. Kasabay ng pagtayo ng manggagamot ay siya namang pagkawala ng babaeng yun sa paningin ni Janri. Ay, tapos na. Aalayan na lang natin ito ng bulaklak sa susunod na 30 araw. Magiging tahimik na ang kaluluwa ng aswang na ito at maging ikaw, iho. Sagot naman ng albularyo. Lumipas lamang ang 2 buwan, ay balik na naman si Janri sa kanyang pangunguha ng mga palaka.
Magmula nang mabigyan nila ng magandang libing yung babaeng aswang, ay hindi na muli itong nagparamdam sa kanila. Paminsan-minsan ay dinadalaw pa rin ni Janry ang puntod nito upang mag-alay ng panalangin. Natigil lang ang pagdalaw dito ni Janry nang lumipat na sila ng tirahan ng kanyang ina. Lumipas ang ilang taon at doon na nalaman ni Janry na matagal na palang patay ang kanyang ama. Magpahanggang sa ngayon ay hinding-hindi pa rin malilimutan ni Janry ang kanyang naging karanasan mula sa kaluluwa ng aswang. Okay, bago ako magbigay ng opinion sa kwento, shoutout ko muna yung first general member ko na si Nald Archon Ayrol. I-PM mo ako sa Facebook ko, Nald, para mapadala ko sa'yo yung gumamela selis mo. Okay, opinion ko sa kwento. Ngayon ko lang narinig yung tungkol sa kaluluwa ng aswang. Ganun pala yun. Kapag yung aswang pinatay mo, parang baliwala rin kasi yung kaluluwa niya patuloy na maghahunt ng kakainin niya. Kagaya ng nabanggit sa kwento, 2 beses ba kada buwan o 2 beses kada taon kumakain yung kaluluwa ng babaeng aswang. First time kong makarinig ng ganito. Baka meron ng naka-encounter sa inyo ng ganitong klase ng aswang, yung kaluluwa naman yung namemerwisyo. Paki-comment naman sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.